Nagpaalala ang Civil Service Commission o CSC sa mga ahensya ng gobyerno kaugnay ng pagkalinga sa mga empleyado nila na nagkakasakit at nabibiktima ng COVID-19. Hinimok ng komisyon ang mga tanggapan ng pamahalaan na maglaan ng pondo para sa pagbili ng home care COVID kit na ipamamahagi sa kanilang mga manggagawa. Pinapayagan naman daw ng Department of Budget and Management o DBM ang procurement nito at isama na lamang sa Maintenance and Other Operating Expenses o MOOE budget. Maaari din umano magsagawa ng mass testing sa kanilang mga opisina upang maiwasan ang higit pang hawaan dahil marami ang mga asymptomatic patients. Maliban sa malaking tulong ito sa gastos sa mga tinatamaan ng COVID, paraan din umano ito ng gobyerno upang mabawasan ang mga nagtutungo sa mga health center. Ipinaalala rin ng CSC ang implementasyon ng alternative work arrangement sa mga opisina ng gobyerno. Kailangan umanong maiwasan ang sabay-sabay na pagkakasakit ng mga empleyado dahil maaari makompromiso ang serbisyo sa taong bayan. Dapat rin daw bigyan ng konsiderasyon ang mga staff na may sakit o comorbidities na makapagtrabaho sa bahay o ang work from home arrangement. Hinikayat ng CSC ang mga employees organization and unions na mag-report kung may paglabag ang kanilang ahensyang pinapasukan. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News.